Okay mga ka-SP, ato na po ning video niya ito ang kauban, no? Ang trabaho dito sa chapel dito sa balay palahulayan. Balay ni mismo ng kanuli kanang sa katao nga na makita ninyo sa video nga ng kamisahe mana sa kanuli muna yung balay. Trabaho naman yung mga ka-SP, no? Kay preparasyon para sa umabot sa panahon sa katalagman, masig managanda din niya. Muna ito ang i-prepare. Okay, ako ipakita niya sila. Kabusya dyan yan. Nana para kita ang kamatso ba? Maganda po na dugangan na lang. Ay. Para na lang. Para na lang. Sobra kong halo ko. Sobra. Diyan napaman din. Isa na kakako ito ihalo din. No? No? Asa? Sobra na ganito kakako ni. Tama sir. Nadala ko rin. Lori na ni. Damlaw mo na. Damlaw na na. Baga kalutan ka na doon. Kaya pa yung trabaho ito. Magpili ka na. Baho, kita kayo na po. Kini mapuri na ni dagat. Kini man si kap na diay ko ay dalag lawma kay mupundo ang tubig. Yung baho lagi kuno kayo. Mga tong dagang balas ito ng agas. Pagsulbot niya siya mga ka-SP. Turingan niya para nayagyanan ba. Dilisik ambak-ambak. Ya, ini nama si Sali. Ini naman belakang sih, ano? Kena, kita ini baca. Amo nung tape. Oh, tape na. Tape ba? Ya, istapiran po nagyapon dre. Dako diha pero damay na dito nga. Istapiran gyapon na, butangan ito binato. Tatayan. Pwede na masulod ang motor diha. Pinutol ng minikualik para hindi mo magbalik mo. Lama ba? Tama-tama. Okay, wala ko na. Patingan ko na. Wala po na bakal. Ha? Dili mabuak? Ito, mabuak? Jadi ang batang bakal lah. Yan ano? Katura, kanina ako ihulma dia. Magulma ako. Para dia. Para sa kahisa kay ko. Mga pintor pa dito ng duso na mga pintor dito di ako nabutang to diyan. Kaniyo. Upo galublak. Balak diyan na mo bata.
pala bilin nga po na po. Oh, kaya ba yung trabaho? Wala sobra na tumata. Kamay po. Dili na ko siksili. Kamay. Kung nainani na nato di una, napuno na ni suka, no? Yung tanang tubig, wala pa man ito niliko dito. Pagkala na ito dito. Dito tanan. Wala pa di ba? Wala na ito tayo putako. Katawa ito dito, napuno. Ano nang malupa dito? Darangan, jadi kalau nang dalang Kasi iugdo lang nato dito ba? Kala lang ang anak ng tubig. Kala lang itong natayan. Puno ng tani. Grabe yung yuta na banglas din. Sabi na ito dito sa babaw. Dito ba ito? Kaya nga, ikaw na. Hindi lang tatan ako. Sunod. Bila na magtutunta di ako. Wala ako para ba yung butang-butang na ngaran di ako. Kaya yung talat anong ilot. Sobra-sobra na minasa dito. Dipitang na ko niya. Patag? Di primero na tubig. No, patag. Tangan ako balas. Wala na yung balas. Diba, tubig pa na sa una rin. Bisik pa ng mga bata diya, oh. So, iya nga kita sa una ni Nana, dito sa nato anak, no? Wala na takal na eh. Natambakan yung kilid doon eh. Ha? Sugo na yung praktika, natambakan ng kilid. Jadi pa magidagahe galing mga blata mo ito na nilihot lang. Sige, kaya mo kamor yung boy mo lang. Sige, bago. Jadi pa kasi. Bago pa niya. Sige, undang-undang kilid dulu. Yang pinalo. Wala ba niya? Sabihin na ulangan na ito biat. Kaya ko na nasugdan, nagkakon din sobra man sum. Kumain mo po no? Kalau anak ini puno. Kamu udah banyak nggak tulung dia. Wala man ito ni. Ano man? Atlaw man. Bukan ba? Iyo, kasunod din eh. Bukan. Ayun. Ano? Wala ko nagbaso mo eh. Ha? Tukog maso na tuyo na. Mori, kuadrikol kana basa. Bana kay ding yaro tubig. Uringan nga pala kutro. Ini? Kan lagi lo, dikit ini sih. Pero din mahok kay anak una dito. Din ano man na amde ilbo dito. Muna akong plano to.
ng anak-anak ko sa parang pagbibuhan ng anak siya. Ito na dito. Kana kinaw pag ina, pero gawas. Ito na po dito. Ito na dito. Pero dyan ako ito. Pero kayo isa rin ka-info na ako. Dapat. So, kung nabutang ka drain, yan mo ang kanal dito sa siminto. Sige na lang nag-agas sa siminto. Biko butani ko tuan nila. Biko minggu tayo. Ibut pe gabur kuminaw biko ko ba. Yan. Budbud. Butangan man nagkapiran daan isang. Ito. Ito. Tama rin ang kanalas mo. Kapiran. Pwede man gari-ari na tayo. Pwede naman na pwede. Jadi ang ano black isa. Jadi ang isa anak isumpay ko ba. Ang kala sa ilubong na. Ilubong na sa kalabdak. Abot ipasabot do. Isa lang siya. Rito na lang halublak niya. Itaas na lang ni Dre. Ilaw na lang ni Dre. Kay kami Dre. Pero isa lang halublak Dre. Itaas na lang ni Dre. Lam na na. Lagi anak sa pagtantar mo. Total naman siya kasada Dre. Ay, iswala. Ini Isa lang. iswala lang dia. No? Isa itopong na ni Dre. Itaas na ni Dre. Pakaluhan lang natin. Ako na lang. Last dose na lang, no? Para. Malito naman Dre sa kasada. Magkala na lang sa mga kapal. Kana rin na dubol. Ito na ito baka ng dako ya. Ulangga. Baday. Okay, kuha ng baragon. Ano po yung review Dre? Gani ako atong proses. Ay, ito ko, bakantin ko bara ito. Ako ang bara. Sabi ba? Akala nang boy ko na no, katinganan. No. Ang tahon na niya. Kami atsa. Pamanggoy ka ta. Wala pa mo. Kani magkatingan na. Nag-reorder ko ba? Manuto na pa. Sino mo nga? Kanina ka po nag-ingon ba? Pas mo magtarbante ng kumari. Hindi ako siguro lang kuhan ka lang. Hindi, hindi ako. Ha? Sama. Ano ba ang siguro na? Oh, aw. Ano daw na? Ano na? Gabot. Ada di Arman. Kena sama isa ko ano. Mabangga sa kwa. Kenara kita. Hindi kira pwede dito na taon. Anong kaya na? Nakalusot ang tubig na nga. Na isa. Ikuha ka ba? Ha? Gabot at lang ko ha? Kung bata ko diyan, ba kanipitik ang natayan, basa.
Okay, sunod-sunod. Pitik ng matayan. Matumban ni matutumoy ato, no? Pitik ito. Pitik matayan. O sige, nagkarot ibili niya tanan ng mga lapay kaya pinagkukuha. Di ba na may nung nadugay? Baho lagi ko, no? Pagwida, nabuak. Ha? Grabe pong lubog tayo. Sige lang, yan ako na yung pamapawa. Nabuak na. Sige lang. Tatalan mo na ako. Siguro nagkuha sa loob lang. Anan ko, ano mo. Tapalan mo na ako. Di mo rin solid pa si Mito niya. Yung tayo lalo mo na. Si Erwin ganit nagtamak-tamak na. Sa okay na rin, bantok na ko. Kaya wala Kaano kimantok. kayo siya? Tulubanan niya. Pinatala ko mga magsundadan. Tulog pa yung Profesor. Wala lagi, pasagdaan na po si Erwin. Erwin, imuha na gina di Erwin, ha? Ang gigamit mong piso, lumay po kayo. Na si Erwin na doon siring ko sa tawa. Iniwala po kitanaw. Di kamot, hindi ko sila po nung Yan, dito sa mga, diba? Maka-forma siya. Di pagkapoy naman, minagay ko, imuha na gina di Erwin, ha? Sunod ng motor, di ba? Takot ka ng motor. Hindi ba ako isa? Hello. Okay. Sa bibighanan nun, anila, nagukot ng motor, eh, tagsaron din. Area tuwangan. Ito, dito, ay, gusto ko to. Kung gano'n nag-extend na dyan, panapos na ang motor, huwag mo ka doon, dito rin mo. Panapos mo dito. meron pa magbantang ginawa tayong motor. Gani. Kaya ginawa ko din. Dadan yan. Kawan? Hagi ituyok niyo. Itulog. Sniper ako ipot. Ang sa mga motor ko, may seto. Sniper, oh, bilik. Nakon tayo diyan. Bayang motor tayo diyan. Sugod siya. Ano na kanila? Ay, Tago ko ng yan, sila ng yelo kay parang motor. Mabulo. Motor yung Dami ng motor. Kailan mo naging importante dito mga ayaw na. Ang problema ang mga ayaw, para sa Ilwinong kay utang. Ang bayad dito mga ayaw, may usap, bayad ako sa ibuhan dito, wala mo ka. Wala yung motor. Lamihan talaga yung bayad sa mga utang doon. Ang milyon, ayaw rin. Ang gawin ng lakaw. Kulang lang na kami. Paabot na lang ang to, baka liwag na ito, paabot na ito. Paabot na ito. Man, ikot din ko rin sa dadan, paabot na ito ito. Eh, ganina, rubi ako yung kupaniod to sa amo, kay Udto na ba ya? Hindi kalingaw kong pamudya. Sabi kong inahan niya. Ikot man, ingon din anas. yung paniod to, niya wala maghukad. Sige bang pumagtrabaho. Layo naman din. Anak kayo ba? Oh, atsa. Hindi mo sito ka. Bango. May bulan tadi ba? Ay, sus! Kasi ito, no? Su! Bulan dito. Ay,
kawanan ni. Satu bukan ni, ada ni bukan ni. Betul? Ni? Ah, bukan tu bukan ni. Nanay, kalaan nga ako na. Oh, gitu lah nak tukang bahak. Dali naman eh, boy. Boy! Dan! Naran! Dan. Buka ka din sita? Apa yang kita mau? Ako, magalan mo. Oh, kecil itu. Pakitiu-kitiu, Halila. Dan! Nah, pergi mana? Boy! Alah. Enggak dah na. Sako na ni. Maka biju boy. Oh, videohon to ka kay para Videos da. Boy. kakuan ba? Pagandun si Magsali mo. Ay, aling mo tiyan. Yan taon. Pabuti ang yan. Tiyan. Aling mo tiyan. Ay, video sa iyo, boy. Alright. Nah. Sa prank to. Sa prank. Dan. Kecil itu. Abot, isdi ano na ginamas ga? Uy, naon ta. Lagi na bos. Bilin dito niya yung kote, pampalit o kada wala. Ang crispy naon ta. Bunit. Dito ang palit siya ko ba? Diyan ko ba? Diyan ka na lang po. Ano rin? Kaon na silang mga gagbeng tao. Na. Si. Dili sa ko. Ako rin may gamay sa inyo. Dili ba? Ako rin gamay sa inyo. Tiyan ba? Ikaw ra gyud. Saan man yun eh? Mura man tagi ko na ni. Para ili. Mati ko sumpa. Teka nun, tanig lumayos yun. Kailan yan eh. Eh, baka mo na boy. Nagbuntag ko na mo kanyo. Pila na may gulong kag mo man? Dua ka salmon. Ha? Dua. Luwat din siya. Doon ko bakit nung ako naluto no di ay. Wala nagmula din tao ng bulan. Ako ang pagkalabas. Ha? Labas ito. Wala. Wala.
Ang mo na bala di kag balon. Ba. Paano kan tayo kapat mo? Gusto ka lang kanong ilang bumpat. Kasi dala rin. May mga auto ba kayo? Guys, pre, akong kaban dito nang tago-tago. Daliwan na to. Dua. Dunia tamo kay. Kita nila luto. Kamat, kan? Banyak ingat ya kayak nakabidyo ba yan mo? Kita tangok. Mas, kan? Tadi isubak dito. Nang aneh, nagdalag. Nagtanay siya kung sisubak. Lahat sa sulod. Amo man gyapon ko banak, kaganda ni dala. Nakulit-kulit sa balay. Ha? Sumbuanga? Berato rin ito ba? Sumbuanga kung ina kita bukan. Gwapo na siya, pagka nagbalas niya. Tambak siya. Mga kabato siya ba? Ah, nagta lang na ay. Layo ka to. Di bula di. Talikod ang video. Dadan mo. Naka-video to. Ha? Ano yan to lagi? Dadan. Ano? Kawaan niya yung ituranan. Dadan man kasi intro dia. Itong kaon na. Ikaw na video ikaw to. Ah, wala nakita yung wala na eh. Ah, nakita din. Ano mga kol? Maulo na ka? Wala na ba kayo dadan? Ito na videohon. Matingalan na itong viewers nga asa ng mga tao eh. Mahal mo yung tarang. Pagpapulong ko kung sila. La. Pero konsul ha. Ito bang. Ay, kapalit eh. Para. Nagsisabaw na. Dagang baga dito. Wala na dito nalilan ditong pan ba. Nagsisabaw na. Sumasabaw na. Oh, sa Manila. Ang karon pa man dagan. Tama na, salmoniti. Ano pa rin dagan ba? Mahal ba kayo ng bulara ba? Ano ba to? Ay mahal bro ni sa ko. Ang ganun. Mga bato ni. Guwapo naman ito. Hindi nalawan. Mas. Ano ba gano'n na? Yung bulat. Sumot na ka bulat.
tulog ganing. Market muna ako nga pa. Bilo ko na kanawang ba? Hindi na katulog. Makamang dito pa. Okay. Tulong daw na. Mulitan. Buta na nito ko, buta na mo ng papel. Ginanala ng tulog ko. Ginanala kong tulog ko. Tingkat pa nagtabag ko. Ato na sa kamot ano na ano. Wow, na po. Kawan ako. Hindi na to. Pagbutan na na akong katawa. Kuhaan niya. Ganito ko maharis. Antik na nakita na ko na. Yung bulan na. Nagabuan ko ng mga yung kapito. Buto ka pa ka rin o pagpatay mister, no? Hindi ako na may doon na control. Ito na ito, bangin ko ka makita. Ang atong tuba na ito,